the Lord. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Aking po iniling tayo pong lahat ay tumayo. Tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin pong minamahal na mga ngaral, ating beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Parapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin natin po pinakamamahal na Panginoon. God bless your beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Let us all pray, mga minamahal. Tayo po'y magising na. Tayo po'y sama-samang dumulog sa trono ng biyaya natin po pinakamamahal na Panginoon. Manalangin tayo. Dakilang Diyos sa mambanal, makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoong Hesus, sa umagang ito. Patuloy mong buksan ang aming mga puso at isipan. Mahal na Panginoon, ituon namin, mahal na Panginoon, ang aming mga isipan sa mabuti ng salita namin pong mapag-uusap. Preach to us. Guide us, O Lord. Mahal na Panginoon, empower me. Sapagat sa ganang sa akin, wala pa akong magagawa. Ako'y basahan lamang. Ikaw maglagay ng mga kataga. Bigyan mo ko ng wisdom, mahal na Panginoon, na aking magamit upang ipangaral ang iyong mga banal na salitang ito. Humingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng iba pagsalangsa. Mahal na Panginoon, hallelujah, sa panggalatang panalangin ng iyong taong nilang isa, ng ipong minamahal Evangelista Wildis Stradalmeda, ay pong sama-samang sinasaway, pinapalayas sa namang uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demonyo ng antok, pagkabagot, hallelujah, demons of unbeliefs cast out right now, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Yung mas malakas na palakpak, mga minamahal ko, para magising tayo. Amen? Wake up na po, mga minamahal ko, sapagkat it's 5 minutes before 5 o'clock. Amen? Madaling araw na, kaya nasa bahagi tayo ng mensahe ng kaligtasan. Kaya humihingi ang mahal na Panginoon ng 40 to 50 minutes. Amen? Amen? Para atin pong manamnam ang espiritual na pagkain na inihanda para sa atin. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Again, muli natin palakpakan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng gising magsabi ng Praise the Lord! Amen. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong pinapaabot sa tao ng Diyos, to the man of God, to the end-time prophet of our living and loving God, ang ating pong iginagalang at minamahal Evangelista Wildis Stradalmeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ang mga aral na yan, mga minamahal ko, have gone a long way. Pinakinabangan po natin ang gusto sa ating po may spiritual na buhay. At nariyan ang kanilang mabutihing mga anak, pang sila po ang manguna. Amen? Sa ating pong napakalawak na gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. And ably assisted po ng kanila pong maitinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating mga beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, at beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, blessed morning. Aking po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon. At of course, sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na umaantabay, sumusubaybay sa ating pong gawain dito sa lugar ng San Carlos City, Pangasinan Outreach. Amen. Amen. At Luzon, Visayas, and Mindanao, maging sa ibayong dagat at anumang oras ang sa inyo pong lugar na kinalalagyan, naway pagpalain at abutin ng Panginoon ang inyong mga pangailangan. Purihin natin ang pinakamamahal at Panginoon Jesucristo. At atin na pong tignan, tunghayan ng ating pong magiging tema ngayon pong umagang ito. Kylie, paki-flash sa screen. When God delays. Sa Tagalog, kapag ang Diyos ay nagluluwat or nag-aantala. Amen?
Sometimes, mga minamahal ko, pwede nating sabihin, nagpapaliban. Amen. Well, delay is a negative word, negatibong termino, especially sa business transaction. Gusto natin kapag meron tayong katransaksyon, maaga, madaling matapos. Ayaw natin, mga minamahal ko, yung mga delays or pagkaantala. Amen? Sinasabi natin, mahalaga ang ating oras. Amen? Lalo na sa usaping legal, na kung saan talagang ang mga biktima ay nagrereklamo dun sa mga akusado na talagang sinasabi nga, lalong pinapatagal ang kaso. Amen? Kaya nga, merong kasabihang, justice delayed is justice denied. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Malakas na palakpak para sa ating dakilang Diyos. Yung response po natin, mga minamahal, huwag nating idahilan na nasa overnight worship tayo, groggy tayo, mga minamahal ko. Amen? Kanina, napagbigyan na po natin yung ating pong mga sarili. Nakaidlip na po ba tayo? Nating sabihin, hindi pa. Dahil ang mga ilan, mga minamahal, ay talagang sumandal at talagang nakayukyuk yung mga ilan, mga minamahal ko. Kaya meron na tayong power, mga minamahal ko, na makinig. Amen! Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, pagtuunan po natin ng pansin, ng halaga, ang parteng ito, mga minamahal ko, hallelujah, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Likas sa ating mga tao ang pagiging mainipin. We become impatient kapag mahabang pila. Amen. Hindi mai-drawing ang mga mukha, mga minamahal ko, ng mga talagang mainipin, walang tiyaga. Ayaw natin, mga minamahal ko, na talagang tayo po ay pinag-aantay. Amen? We want things get done easily and speedily, na tinatawag. Mabilisan. At talagang yung magaan, madali. At pati sa pagharap po natin sa problema, dala-dala po natin, mga minamahal, yung karakter na yan. We want God to come to the rescue instantly. At talagang we want God to sweep away all our troubles in life na tinatawag. Pakibasa dito po sa aklat ng Juan, or from the book of John, chapter 11, verse 21. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Pakilagyan po ng kaunting bass itong microphone. Mahirap pong magsalita. Juan, Kabanatang 11, ang talatay 21. Diretso na po sa Tagalog. Paki-plus po yung English translation. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 11, versikulo 21. Ganito pong sinasabi. Sinabi nga ni Marta kay Jesus, Panginoon, kung ikaw sana'y narito, disin ang kapatid ko ay hindi namatay. Amen. Sinabi, mga minamahal ko, ni Marta, pagkadating ng mahal na Panginoon sa kanilang lugar, sa kanilang bahay, ang katagang ito, ang pahayag na ito, mga minamahal ko, then said Martha unto Jesus, Lord, if thou hadst been here, my brother had not died. Sinabi nga ni Martha kay Jesus, Panginoon, kung ikaw sana'y narito, disin ang kapatid ko ay hindi namatay. Obviously, napakaliwanag na may teksto
or konteksto, mga minamahal ko, ang pahayag na ito ng pagtatampo at paninisi sa mahal na Panginoon. Galing mismo kay Marta na sinasabing close to the heart. Malapit sa puso ng mahal na Panginoon. Amen. As if saying, mga minamahal ko, kulang na lang nasabihin ni Marta, mahal na Panginoon, kung naging maagap ka lang sana, at pumunta ka agad dito, disinsanay, hindi na umabot sa puntong namatay ang aking kapatid na si Lazaro. At ito nga, kami na sa grabing pagdadalamhati dahil sa kanyang pagkamatay. At actually, mga minamahal, dumating ang mga Panginoon, 4 days na, 4 na araw nang naililibing si Lazaro. So, hindi man natin, mga minamahal, saklawan, mga minamahal ko, ang isip ni Marta sa mga oras na iyon. Pero gusto niyang sabihin, why on earth is the delay? Bakit naantala ang pagdating ng mahal na Panginoon? Kulang na lang niyang sabihin, wala ba kaming halaga sa iyo? Nasaan na yung pahayag mo na kami iyong minamahal? Sapagkat, mga minamahal ko, dito po mga minamahal ko, hallelujah, sa John chapter 11 verse 5, mga minamahal ko, sinasabi dito, now Jesus loved Martha and her sister na si Maria, Mary, mga minamahal ko, and Lazarus. So, wari bagang mga minamahal ko, naninisi si Marta. Disinsanay na agapan, disinsanay hindi umabot sa pagkamatay at walang pagdadalamhati na nangyayari ngayon. Actually, 4 days nang nailibing, wala na, tapos na. Yung beloved mong si Lazaro ay naroon na sa yungib, mga minamahal ko, na kung saan siya po ay inilagay. Now, ang tanong, have we asked similar question? Kagaya ba tayo ni Marta, mga minamahal, na kapag ka naantala ang katugunan ng ating pong mga panalangin ay kini-question natin ang mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, bakit ang tagal naman? Ang tagal ko na itong pinapanalangin. Until now, hindi pa dumarating. Mahal na Panginoon, kailan gagaling ang aking karamdaman? Tagal ko nang nagsasuffer. Mahal na Panginoon, kailan maiibsan yung aking kahirapan? Hindi ko na kaya. Baon na ako sa pagkakautang. Until now, mahal na Panginoon, wala pa akong trabaho. Kailan ako magiging produktibo? God's delay is really hard to process. Sa totoo lang. Ang daming pumapasok sa isip natin na kapag ka naantala ang katugunan ng ating mga panalangin, mga minamahal, anong nangyayari? Anong naiisip po natin? Pakiramdam natin, hindi na tayo mahal ng mahal na Panginoon. Amen? Pakiramdam natin, pinabayaan na tayo ng Diyos. Iniwanan na tayo ng Diyos.
Hindi na naririnig ng Diyos ang ating mga panalangin. Nawawalan tayo ng pananampalataya. Ito ang nangyayari kapag kumakaharap tayo sa mga pagkaantala. Naiisip natin, mga minamahal ko, hallelujah, na yung delay, yung pagkaantala ay denial, rejection. That's the worst thing to happen. Na kung saan magiging dahilan, total hindi naman pinapakinggan ang aking panalangin, so why pray? Instead na we pray unceasingly, mga minamahal ko, we cease to pray. Imbis na umasa tayo, mga minamahal ko, dahil sa pagkaantalang, mga minamahal ko, talagang mali ang ating pagkaunawa, nawawalan tayo ng pag-asa. Totoo yan, mga minamahal. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kaya nga, it is really hard to process. Ang sabi nga, mga minamahal ko, ng John chapter 11 verse 5 and 6, mga minamahal ko, binasa ko na yung verse 5 kanina. Iniibig nga ni Jesus si Marta at ang kanyang kapatid na babae at si Lazaro. Anong sabi ng versikulo 6? Basahin po natin. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng 1, kabanata ay 11, talata po ay 6. Ito po ang nakasulat. Nang mabalitaan nga niya na siya'y may sakit, siya'y tumahang 2 araw ng panahong yaon sa dating kinaroroonan niya. Amen. Really hard to process. Ano ito? Anong nangyari? Akala ko bagay, iniibig ni Jesus, sila Lazaro, si Marta at si Maria. Na alam naman niya, mga minamahal, nagpasabi na yung 2 magkapatid na babae, yung iniibig mong si Lazaro ay may malubhang karamdaman, kinakailangan niya ng kalinga. Pwede bang you come to His side immediately? Pero anong sabi, mga minamahal ko, hallelujah, ang desisyon ng Panginoon na imbis na tumungo siya kaagad, mga minamahal ko, ang sabi ng ating binasa, and when he had heard, therefore, that he was sick, si Lazaro ang tinutukoy dito, he abode 2 days still in the same place where he was. Hindi pa siya umalis. Di ba, may termino dito yung nagdili-dali pa ang mahal na Panginoon. 2 days pa. So parang ang desisyon ng mahal na Panginoon ay out of context. Akala ko ba mahal niya si Lazaro? Dahil yun ang instinct, mga minamahal ko. Yung natural emotional response ng tao. Kapag mahal niya ang isang tao, mga minamahal ko, dali-dali yan. Wala nang patumpik-tumpik. Di ba? Kapag nabalitaan natin, mga minamahal ko, hallelujah, na may sakit ang ating mga loved ones, anong nangyayari? Ay, mabilis pa sa alas 4. We come to their side. We come to the rescue. Anong magagawa natin? Anong maitutulong natin para makarecover yung ating loved ones na may sakit? Pero ano itong ginawa ng mahal na Panginoon na nagstay pa siya ng 2 araw? Ang hirap unawain. Really hard to process, mga minamahal ko, itong ginawa ng mahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoon. Palakpakan muna natin ating mga
dakilang Diyos, mga minamahal. At talagang goes against our instinct. Na kapag mahal nga natin yung tao, we come to their side kaagad. Wala nang dili-dali. Nagbubuka agad tayo, mga minamahal ko, ng ating flights. Kung sila man, mga minamahal ko, malayong lugar. The fastest mode of transportation, gagawin po natin, sasakyan po natin. Amen. Hindi na tayo mapagkatulog, mga minamahal ko. Amen. Talaga, aburido na tayo sa daan pa lamang. Dahil nag-aalala tayo ng sobra, dahil mahal nga natin yung involved. Pero itong ginawa ng Panginoon, mahirap unawain. Amen? Amen? Pero, may layunin ng Panginoon. Kung bakit. And sometimes, hindi natin maintindihan, yung pagpapaliban pala ay blessing in disguise. Lahat ng naniniwala rito, magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Hindi ako nakukontento sa response natin, mga minamahal. Malamya. Para tayong walang energy, walang lakas. Ang pinag-uusapan natin ay Word of God. Kaya mga minamahal ko, sinong interesado sa Word of God? Kundi yung mga anak ng Diyos. Amen. Ang mga anak ng Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos. Amen. Blessing in disguise. Paki-flash, mga minamahal ko, yung napakagandang quote. Na nakuha po natin yung quotation. Yung sometimes you are delayed, hindi yata paki-flash po sa screen yung napakagandang quote. Sabi dito, sometimes you are delayed where you are because God knows there's a storm where you're headed. So be grateful. Ang sabi dito, mga minamahal ko, kung minsan ikay naantala at hindi nakakaalis sa iyong kinaroroonan, sapagkat alam ng Diyos na merong unos sa iyong pupuntahan, sa iyong direksyon. So may mga patuto tayo. Grabe naman. Naunahan pa ako nagmamadali ako Doon pa ako sa driver's side para makita ko yung view ng daan pa uwi. Nasingitan ako, 2 minutes lang. Nakaalis na tuloy yung unang biyahe. So ito ako ngayon, delayed. Imbis na makapagpahinga ako ng mas maaga at makapiling ko ng mas matagal ang aking mga loved ones, delayed. Pero nung madaanan niya, yung supposedly nasasakyan niya pa uwi ng maaga, ano nangyari? Na-disgrasya pala. At mismo doon sa sasakyan niya, doon tumaob. At nakita niya kung gaano na pinsala. So many passengers were, mga minamahal ko, hurt. So that's blessing in disguise. Gumagawa ng kaparaanan ng Panginoon. Inaantalang ating mga lakad sabagkat yung pupuntahan natin, meron palang mga minamahal disgrasya. Mangyayaring disgrasya. May panganib pala. Amen. Na kung minsan, mga minamahal ko, hallelujah, at first glance, sa unang tingin, akala natin, disadvantage sa atin. Naiinis tayo dahil naantala nga yung ating biyahe.
But that's blessing in disguise. Yung pag-aantala ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya napakaganda. Sometimes you are delayed where you are because God knows there's a storm where you're headed. So be grateful. Magpasalamat ka pa nga. Dahil talagang, mga minamahal ko, you were spared by God. Amen? Talagang iniligtas ka naman ng Panginoon sa isang tiyak na kapahamakan. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Now, there are 3 purposes of God's delay. Take note of this, mga minamahal. Meron daw pong 3 layunin kung bakit nag-aantala ang mahal na Panginoon. Number 1, God's delay is His love. Hirap namang unawain yan, Brother Noel. Love? Dahil ako iniibig naman ng Panginoon. So, nadidelay ang aking mga blessings. Nagsasuffer ako. Wala kaming pambayad sa mga bills. Wala akong trabahong pantustos. Yan ba ang love ng mahal na Panginoon, Brother Noel? Ang hirap namang intindihin. Pero mga minamahal ko, hallelujah, sometimes, aminin man natin o hindi, delay is a form of disciplinary action. Meron tayong nagawang hindi nagustuhan ng mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, pinoproseso tayo ng mahal na Panginoon. Kasama yan sa pagdidisiplina sa atin na hindi bibigay karakadaka ng mahal na Panginoon sapagkat maaring hindi pa tayo handa. Maaring hindi pa tayo matapat sa pagbibigay. Amen. Hindi consistent yung ating pong pagiging matapat na anak ng Diyos. Nung malaom sa pagpapala, magbibigay ako. Di ba? Yung malaom sa Tagalog ay pagsagana, magiging matapat ako. Pero kapag nasa kasalatan, maintindihan na ng Diyos. Pwede po ba yun, nakatwiran? Parating sinasabi na ng mga nag-exhort ng giving, mga minamahal ko, dapat with consistency. Hindi namimili ng panahon, ng economic situation ang pagbibigay. May pandemya man o wala, nanatili dapat ang katapatan mo. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, pinag-ingatan ka nga ng mahal na Panginoon sapagkat nanatili kang tapat. Ang daming nawalan ng trabaho. Ang daming nawalan ng negosyo. Pero ikaw, hallelujah, talaga naman, pinag-ingatan ka, hindi ka nga dinapuan, mga minamahal ko, ng talagang nakakamatay na virus na ito. Ika'y pinagsanggalang ng mahal na Panginoon. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin dakilang Diyos. So ang sabi nga, Hebrew chapter 12 verse 6, for whom the Lord loveth, He chasteneth. Sa sino bang iniibig ng mahal na Panginoon, ay kanyang dinidisiplina. So, ang delay, amen? Kasi nagsasuffer tayo kapag na-delay ang mga pagpapala. Wala tayong pantustos. Amen? Amen? Gusto nating mag-mall pero hindi natin magawa dahil delayed nga ang pagpapala. Ayaw pang ibigay ng mahal na Panginoon. Hanggang sa tayo mga minahal ko matuto sa ating pong mga buhay. Sumunod sa Kanya. Sumunod sa Kanya mga palatuntunan. Amen. Amen. Kaya mga minamahal ko, ang sabi dito, sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang Kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak. So wag nating isipin na yung delay, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang parusang matatawag.
Amen? God's delay is not God's denial. Hindi yan rejection ng mahal na Panginoon. Pag natapos na yung pagdidisiplina sa atin sapagkat iniibig nga tayo ng malapang din, mga minamahal ko, hallelujah, that's it. Magiging maayos po ang lahat. Ang dating ng mga blessings, mga minamahal, pagkatapos na ikay matuto, mga minamahal ko, ng gusto, ay on time na parati. Amen? Never too early, nor delayed, nor too late. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Dapat makita po natin yung overall spiritual aspect, mga minamahal ko, ng sinasabi nga, God's delay is His love. Huwag tayong makasarili. Kung sa spiritual na aspetong pag-uusapan, bakit nga ba? Naantalang pagdating ng mahal na Panginoon. Gusto natin, mahal na Panginoon, dumating ka na habang mainit pa ako. Pero ang mga loved ones ko, hindi pa saved. Huwag tayong maging maramot. Dahil sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, hallelujah, ng banal na kasulatan, na kinukonsider na kahinaan ng mahal na Panginoon o yung pagpapaliban ng mahal na Panginoon, hallelujah, ay talagang hindi siya totoo sa kanyang pangako. Pero sabi nga, mga minamahal ko, itong delay na mahal na Panginoon, pagpapaliban, ay upang bigyan ang mga sinners, ang mga makasalanan, ang mga nawawaglit pa niyang tupa na mga kapatid mo, mga kamag-anak po natin, mga katrabaho po natin, mga minamahal ko, hallelujah, magkaroon pa sila ng pagkakataon na lumapit sa mahal na Panginoon and be saved, mga minamahal ko, before it's too late. So ito'y pag-ibig ng mahal na Panginoon. Yung delay na ito'y pag-ibig talaga ng mahal na Panginoon para mabigyan ng pagkakataon. Amen? Ang lahat. Amen! Huwag nating sarilinin ang kaligtasan ito. Lalo na ang mga esposo natin. Until now, mga minamahal ko, wala tayong ginagawang effort man lang. Malapit nang dumating ang mahal na Panginoon. Hayahay pa tayo. Gusto natin talaga, mga minamahal ko, na doon na lang sila. Huwag na lang sila maglingkod. Ang tigas kasi ng mga ulo. Pero ang sabi nga, habang may pagkakataon tayo, gawin natin. Ibahagi natin ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat may itinakdang panahon ng mahal na Panginoon. Amen? Gaano man katigas ang mga puso nila. Ngayon, di tayo pinapansin, hindi tayo binibigyan ng halaga, pero darating ang araw kapag sila'y tatawagin na ng mahal na Panginoon. Amen? And if they are not fitted for destruction, na pag-usapan po natin. Amen? Amen? Hindi na kayo makapag-amen, mga minamahal. Antok pa tayo? Groggy pa tayo, mga minamahal. Napaka-interesante ng ating pinag-uusapan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Number 2, nalayunin ng mahal na Panginoon. God's delay is building up of faith. Building up, mga minamahal ko, yung pagpapalakas, pagpupuro. Amen. Ng ating pong mga pananampalataya. Ang isang bagay, kapag hindi in-exercise, ang sundan nga, ang itak, kapag hindi yan, mga minamahal ko, shinarpen, mga minamahal ko, sinuksok mo lang sa dingding, anong mangyayari? Bukod siya, mga minamahal ko, siya'y mawawala ng halaga, ng use, anong mangyayari sa itak na nakasuksok lamang sa dingding at hindi nagagamit? Kakalawangin. Katulad din po ng pananampalataya natin, mga minamahal ko, na pinupuro. Amen? Dapat inihahakbang
Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, hindi lamang pananampalataya, mga minamahal ko, hallelujah, kundi lapatan po natin, lakipan po natin ng patience. Faith with patience. Amen? Sapagkat kung wala yung mga minamahal ko, yung elemento ng patience, mga minamahal ko, hindi matatawag na pananampalataya. Ang sabi ng 1 Peter, chapter 1, verse 7, sa wikang Ingles, that the trial of your faith being much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Pakibasa sa Tagalog. Unang Pedro, kabanatang 1, ang talatay 7, kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Pedro, talatang 1, kapitulo 1, versikulo 7, ganito po ang sinasabi, upang ang pagsubok ay iyong upang pagsubok sa iyong pananampalataya ay lalong mahalaga kaysa ginto na nasisira, bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy, ay masumpungan sa ikapupuri at ikalulalhati at ikararangal sa pagpapakahayag ni Jesucristo. Napakaliwanag na kung ang isang ginto para lumabas yung kapagkapuro niya, ano pong ginagawa? Itinutubog po sa saan? Hindi tayo makasagot. Paano ba ang purification ng ginto? Di ba itinutubog sa apoy para lumabas yung kanyang pagkaginto? Ganon din po yung pananampalataya po natin. Dapat mga minamahal ko, hallelujah, masubok kung gaano ito katatag. Amen. Ang sabi ko nga may faith with patience, na kapag walang pagtitiis, mga minamahal ko, ay talagang hindi natin mai-work out, hindi natin maihahakbang yung ating faith. So building up of faith. Ang ikalawang purpose kung bakit dinidelay ng mahal na Panginoon. Nagdi-delay ang mahal na Panginoon. Marunong ba tayong mga minamahal ko mag-antay sapagkat kaakibat nga? An important element of faith is patience. We patiently wait. Amen? Amen? One of the shortest verses in the Bible is in John chapter 11 verse 35. Na sinasabi rito mga minamahal ko, and Jesus wept at tumangis si Jesus. Marami pong hindi nakakaalam at mababaw lang yung kanilang knowledge about it. Bakit nga ba tumangis ang mahal na Panginoon? Ito pa rin ay nasa tagpo, mga minamahal ko, doon sa pagkamatay ni Lazaro, na kapatid ni Marta at ni Maria. So sino magsasabi, mga minamahal ko? Anong dahilan bakit tumangis ang mahal na Panginoon? Agad nating isasagot. Well, Brother Noel, kasi nakikidalamhati siya sa magkapatid. Bilang pakikiramay sa nararamdaman ng magkapatid. Yun po ba ang tamang sagot o hindi? Sagutin niyo ako mga minamahal. Yun po ba ang tamang sagot o hindi? No, it's not the right answer. Sabagat antimano mga minamahal, bago pa man lamang mga minamahal ko, di ba? Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, doon sa John chapter 11 verse 4, when Jesus heard that, He said, this sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might be glorified thereby. So sa unang-una pa lamang mga minamahal, alam na ng mahal na Panginoon na mabubuhay si Lazaro. So, yung kanyang pagtangis, pag-iyak ng mahal na Panginoon ay hindi po bilang pakikidalamhati sa magkapatid. Umiyak ang mahal na Panginoon sapagkat
Wari bagang hindi nila kilala ang mahal na Panginoon. That is the resurrection and the life. Na mayroon siyang kapangyarihang bumuhay ng mga patay. And until now, mga minamahal ko, na-disappointed masyado ang mahal na Panginoon sapagkat yung actuations ni Martha na sinalubong siya na may paninisi at pagtatampo, kung hindi ka lang sana na delay, disinsana'y buhay ang kapatid ko, ay ginawa rin, mga minamahal ko, ni Maria. At nung mga tao doon sa buong palibot, mga minamahal ko, nang sinasabi nga nila, itong taong ito kung siya ay Diyos, itong Jesus na ito kung siya ay Diyos, nakapagpadilat siya ng mga bulag, disinsanay, napagaling niya kahit na gaano kalubha ang karamdaman ni Lazaro at hindi na sana namatay. Talagang nagtipon-tipon na. Mga minamahal ko, hallelujah, kaya tumangis ang mahal na Panginoon doon sa kawalan ng pananampalataya ng mga tao, ng mga magkapatid, mga minamahal ko ni Martha at si Maria. Hindi ba nila gaanong kilala ang mahal na Panginoon? Amen? Kung gaano siya makapangyarihan. Nang sabi nga, He's the resurrection and the light. Sa sino mang sumasampalataya at naniniwala sa Kanya, mga minamahal ko, hallelujah, ay muling ibabangon. Amen? Amen? Kaya napatangis ang mahal na Panginoon. And number 3, malapit na po tayong magtapos. God's delay is to reveal His glory para ipakita ang Kanyang kaluwalhatian. Aside from the resurrective and restorative power of God, na tayo'y Kanyang mga kayang-kayang ibangon mula sa kamatayan hanggang sa pagkabuhay. Dinedelay na mahal na Panginoon to reveal His glory kasi hindi pa panahon. Amen. Tayo minsan mga minamahal ko, nakukontento tayo mga minamahal ko doon sa good na binigay na ng mahal na Panginoon. Pero meron pa palang mas maganda. At kapag makapag-aantay pa tayo ng konti, yung better na yon ay mas magiging best. Di ba? The good becomes better, the better becomes best. To reveal His glory. Amen. Maluwalhati ang Kanyang pangalan. All for His glory. Amen. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, kung magmamadali tayo, parati nating ginagawang halimbawa. Pag nagmadali nating in-harvest yung mangga na talagang wala pa sa hustong gulang, ano nangyayari? Oy, we do the shortcut na pagpapahinog. Anong ginagawa? Kinakalburo. Nilalagay sa sako at talagang nilalagyan ng mga kung anong ng mga dahon. Amen? Pero anong kinalalabasan? Dahil hindi pa nga nasa hustong gulang, hinarvest na. Maasim. Hindi rin natin magustuhan yung lasa. Maasim. Hindi rin natin maibenta ng tamang presyo dahil maasim nga. Ay sino pong bibili? Patikim nga, may pre-taste ka ba dyan, brother? Opo, meron. Patikim nga, nilasahan. Maasim. Do you think papakyawin pa yung paninda mo? Murang-mura na nga, pero dahil maasim, amen? Gawin mo na lang as, pickles. Amen? Palakpakan po natin pong pinakamamahal
na Panginoon Jesucristo. Oh, how we love shortcuts. Talagang gusto natin mga minamahal ko, hallelujah, talagang shortcut ang lahat ng bagay. Gusto natin mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin pinaghihirapan. Minsan mga minamahal ko na ipangaral, medyo natetempt pa tayo. Ang jackpot ng 655 Lotto ay 165 million. Lumingon sa kaliwa, lumingon sa kanan, lumingon sa talikuran, sa likod. Wala namang tao. Pabili ng ticket. Amen. Amen. Pero dapat wala na sa bukabularyo ng mga anak ng Diyos ang pagtaya sa loto, pagtaya sa wedding nung nakaraang Wednesday. Amen. Amen. Pero may mga natetempt pa rin. Dahil nga, mga minamahal, hindi antay. May kapanahunan ng lahat ng bagay. Amen. Amen. There's a season for everything. At kapag ka dumating talaga doon sa kapanahunan niya, talagang maganda, matamis, very glorifying, at talaga naman, mga minamahal ko, magiging masaya ka. Walang pinag-iba yan, mga minamahal. Pag narating mo ang tuktok ng tagumpay sa pagsusumikap mo, sa tamang panahon, hindi ka umapak ng tao. Hindi ka gumamit ng tao. Di ba, mga minamahal ko, walang bad, mga minamahal ko. Di ba? Walang bad feelings. Talagang payapa ka sa iyong buhay. Amen? Amen? In God's perfect time. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ecclesiastes, last verse na po natin to. Kabanatang 3 ang talatay 11. He made everything beautiful in His time. Ginawa niyang maganda ang lahat ng bagay sa kanyang panahon. So may panahon ang lahat ng bagay. Na kapag ka, mga minamahal ko, hallelujah, wala sa panahon, di ba? Ang mga prutas na wala sa panahon, mga minamahal ko, meron na ngayon gumagawa, pero ibang pa rin ang lasa doon sa mga prutas na talagang namunga sa kanyang season. Amen? Ganyan din po ang tao. Pakibasa. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 3, versikulo 11, ganito pong sinasabi, ginawa niya ang bawat bagay na maganda sa kapanahonan niyaon, inilagay rin niya ang sanlibutan sa kanilang puso na anupat hindi matalos ng tao ang gawa na ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. He has made everything beautiful in His time. Itong maglilingkod po natin na ito, na kung minsan tinatawanan tayo ng mga tao, di ba kayo napapagod? Pudpud na ang mga sapatos ninyo. Halos wala na kayong maipamasahe. Pero bakit nagpapatuloy kayo? Dahil yun nga, mga minamahal ko, hallelujah, in the appointed time, in God's perfect time, mga minamahal ko, hahanguin tayo. Mawawalang lahat. Ang mga hinagpis po natin, mga kahirapan po natin sa buhay. Amen! Yung mga sufferings po natin, mga minamahal ko, hindi na natin mga maalala pa sapagkat pinalitan na nga ng mga Panginoon ng grabing kaluwalhatian to reveal His glory in His perfect and appointed time. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. God's delay, parang hindi yata natin naiisip. God's delay is His perfect time. Tama po ba o hindi? Tama po. Di ba?
Perfect time ng mahal na Panginoon na never too early, never delayed, nor too late. So akala natin delay, mga pagpapaliban, pag-aantala, mga minamahal ko kasi by nature ang tao, mainipin nga. At yung ating mga minamahal ko wisdom ay talagang napakalimitado. Amen. Pero nga, He made everything beautiful in His perfect time. Isipin po natin yan. Pati itong paglilingkod na ito. Purihin natin mo pinakamamahal na Panginoon. Sa tamang panahon. So when God delays, He's not denying us. He's not rejecting us. Hindi ibig sabihin na hindi na tayo dinidinig sa ating mga panalangin. Mahal tayo ng Diyos. Kaya kung minsan kinakailangang i-delay dahil hindi pa tayo handa. Dahil dinidisiplina tayo. Dahil, mga minamahal ko, hallelujah, masyado tayong apurado. At God is testing our faith. And we need to have lots and lots of patience pa. Amen. Sabi nga, patience produces perseverance. And perseverance produces character. Yung mga minamahal ko, hallelujah, di ba? Talagang stage by stage. Hindi yung shortcut. Dahan-dahan, gradually, pinupuro tayo. Pinagtitibay tayo ng mga Panginoon. Until such time, sabihin sa atin, you're qualified. Come into my kingdom. You deserve it for having waited patiently. Hindi ka na inis sa aking pagkaantala. Bakit kaya sa paglipas ng araw na nagdaan, kasagutan niya'y di ko nakamtan. Tulad ng bata, ako ay may ninanais sa buhay ko. Nais maangkin ang hanggang. Namnamin po natin ang lirik na di ko pinapansin. Ang Diyos pala sa akin may layunin. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. hallelujah. Sa langit mo ang Diyos ay may sagot. Hindi ka pa iba ang nais niya. Kung minsa'y maghintay, ang itutugon sa'yo. Oo, kung ito'y layunin niya. Ang hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Ang Diyos ay may sagot. Hindi ka pa ibang nais niya.
sa'y maghintay, ang itutugon sa'yo. Oo, ito'y layunin niya. Ang aking Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Wala na pinaka maliwanag ang liriko ng awitin. Tatlong bagay, mga minamahal kong agad sinasagot sa ng malupang Panginoon. Yes, kapag ito'y align sa kanyang divine will. But no, kung makakasama sa atin, na napakahirap minsan tanggapin, mga minamahal, sabagat iniisip natin rejection, denial. Pero yung no could also be a blessing in disguise. Dahil alam ng Diyos kung ano makakasama sa atin. Pero kung minsan sinasabi sa atin, anak, pwede bang magtiis ka muna? You've got to have patience, anak. Magpasensya at magtiyaga ka muna. Masasaan ba? Kapag natutunan mo yung leksyon, din darating sa iyo ang pagpapala. Darating sa iyo ang aking pagpapala. And you'll be surprised, my son, my daughter. Mas maganda pa pala. Mas magandang di hamak kaysa yung inaasam mo. Dahil nakapag-antay ka na purong yung pananampalataya. Pinag-uwala Panginoon. Hangarin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Ang akin ng Diyos ay sa kabutihan ko. Kailangan siya ay panaligan ko. Sa tamang panahon, sa tamang panahon, kalooban ng Diyos ay magaganap. Kalooban ng Diyos ay magaganap. Urira daw pinakamamahal ang Panginoon. Tayo po mga minamahal ko yan. Darako sa ating mga kanya-kanyang pangangailangan. Huwag tayong magsawa. Huwag tayong manghinawang dumalangin. Alam ng Diyos para makakasama at makakabuti sa atin. God is in control. God knows what's best for His sons and for His daughters. Hallelujah. Kunin unahin po muna natin ang pangangailangan ng ating mabalal na iglesia. Ang patuloy na kalusugan, kalakasan, dagdag pang mga taon para sa ating mga binabal at ginagalo na Evangelista Weldy Stradamed.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Manalangin tayo. Dakilang Diyos sa baba ng mga bayaran sa lahat ng Panginoon. Wala kaming inuuna na our prayer list. Kundi kapakanahan ng aming banal na iglesia, patuloy na kalusug. Dagdagan mo pa ng mahabang buhay. Long life. Habang minamahal at ginagalang na Evangelista Well Estrada Almeda sa po ng kanyang mga mahal sa buhay. Ang inabi po kami minamahal na mamanggagawa. Manatili sila sa kanilang katawagan. Gawin ang kanilang mga gampani na may kagalakan. Katyaga. Wala Panginoon. Hallelujah. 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 Jesus, we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Sa mga personal intentions. Ipatong po natin mga kaliwang kamay sa parte na ating mga karamdaman. Pagmumura. Hallelujah. May hindi kaaya-ayang salita na namumutawi pa sa ating mga bibig. Patong po natin ang ating mga kaliwang kamay sa ating mga bibig. Isipin po natin. Ating po minamahal Evangelista Well Estrada Almeda ang naglay hands po sa atin. Hallelujah. Pinansyal na mapangailangan, dalawang kamay, manatili ng kataas. Marital problems. Hallelujah. Na meron tayo. Magulong mga tahanan. Hallelujah. Let us all pray. Dakilang Diyos sa mabanal makapangyarihan sa lahat. Walang imposible sa iyo. Bilabang walang Panginoon ay 100% mananampalatay. Maglagak ng tiwala sa iyo. Walang Panginoon. Umasa sa iyong dakilang kahabagan. Sa iyong dakilang kapangyarihan. Walang Panginoon. Mangyayaring aming mga kahilingan ito. Kaya sa pagalatang panalangin ng aming pumiramal Evangelista Will Estrada Almeda ay aming sama-samang sinasaway, pinapalaya sa namang uri ng demonyong karamdaman, demons of diabetes, heart disease, skin diseases, leukemia, TB diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. Prostate cancer, cast out in Jesus' name. Poverty, cast out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vices begin in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. The top of our voices, let us all jump 3 times. Huwag magbibiro, mga minamahal ko. Sabay-sabay po tayong lumukso. At the top of our voices, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At wala tayong mga newcomers, mga visitors. Kaya atin po munang patanggapin yung ating po mga webcast viewers na hindi pa nakakatanggap sa malang Panginoon. Kaya patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, ang pag-invite po natin sa ating mga live webcast viewers na tanggapin natin ang pinakamamalang Panginoon bilang kanilang sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanilang pong buhay. Hallelujah. May 4 na reglamento ang kaligtasan. Sa amin po minamahal ng mga taga-subaybay. Ang una po ay pananampalataya. Ang kinakailangan po natin sumampalataya sa makapangyarihang pangalan ng mga Panginoon na siya lamang may dala ng kaligtasan. Natatanging pangalan lamang ng mga Panginoong Isus. Hallelujah. Ang may dalang kaligtasan. Hallelujah. Ang pangalawa po ay pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Talikuran ng inyong mga kasalanan. Do not live a sinful life sapagkat ang kalangitan, hallelujah, at ang kasalanan ay hindi po naghahalo. They do not mix. At ang pangatong reglamento ng kaligtasan, ay ang bautismo sa tubig, sa banal na pangalan natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Santong Espiritu. Sa inyo pong pagsubaybay, pero wag po kayo manatili na taga-subaybay po lamang, kundi kung may pagkakataon po kayong dumalo sa physical service, hallelujah, spiritual service, na kagaya ng aming pong ginagawa, ay gawin po ninyo. Purihin natin ang pinakamamahal po yan. Sumunod po kayo sa maikling panalangin na aking babanggitin bilang pagtanggap sa ating pinakamamahal, Panginoong Jesucristo, as your Savior, as your King. Hallelujah. As your, hallelujah. God, as your Lord,
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mahal na Panginoong Isus. Narito po ako, isang makasalan, nangangailangan ng kaligtasan, nangangailangan ng iyong lingap at pagmamahal. Kawagan mo po ako. Sampo ng aking mga mahal sa buhay. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita ngayon bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo po kung tunay na anak mo sa isip, sa salita at sa katotohanan. Bigyan mo ako ng pagkakataon na makadalo sa iyong banal na gawain. Ano mga sa mga lugar ng Pilipinas. In Jesus' name, amen and amen. Puri natin po pinakamamahal na Panginoon. Atin po ipanalangin natin po mga webcast viewers na tumanggap. Dakilang Diyos sa mga banal makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoon Jesus, pagpalain mo po. Amin po mga live webcast viewers na tumanggap sa iyo. Naway hindi ito ang kanilang unang pagsubaybay, kundi manatili sila. At kung magkaroon sila ng pagkakataon na makadalaw sa iyo po mga banal na gawain, dyan man sa iba yung dagat, na meron kaming banal na pananambahan. Hallelujah, lubin mo nawa, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kung sila ay makabalik dito sa Pilipinas. Hallelujah, hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus, kumilos ka sa kanilang mga buhay. Hallelujah. Mangusap ka. At patuloy mo silang, hallelujah, pagpalain sa physical material at higit sa lahat sa espiritu ng pagpapala. In Jesus' name, we pray. Amen and amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay darako sa ating pong mga regular announcement. Narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord.